Malakas na ang apoy na maitawag sa BFP Milaor ang sunog na ito sa barangay Tarusanan nitong Biyernes. Agad yang nirespondihan ng mga tauhan ng BFP. Tumulong at nagbayanayan rin ang mga residente sa lugar sa pamamagitan ng bucket relay. Nung dumating tayo ay fully engaged na yung bahay, pero wala tayong firefighting, ano? Pero initially ginawa na nila pero hindi nila kaya kasi malakas na. Ngayon nakapagpalabas kagad tayo ng tubig, gumamit tayo ng turret, tapos meron tayong ginawang single direct attack doon sa ibaba, dalawa sila doon, ako doon sa taas. Tapos nung humupa na yung na fire under control na ng 9:10, ang ginawa natin, paubos na yung tubig. So nag-initiate tayo ng bayanihan. Yung tinatawag namin sa bucket relay method. So tumalima sila, lahat sila ay tumulong. Alas 9:20 na ay deklarang fire out ang sunog na nagmula sa ikalawang palapag ng bahay. Lumalabas sa inisyal na investigasyon ng BFP na maaaring electrical ang pinagmulan ng apoy. Sa bayan naman ng Minalabak, Camarines Sur, magkasunod din na sunog ang naitala nitong Biyernes. Isang bahay ang bahagyang nasunog at narespondihan sa barangay Irayang Sulong na ang tinitingnang dahilan ay naiwang portable hanging fan. Isa pang bahay ang natupok nitong linggo sa barangay Hubo na ayon sa BFP, overloaded extension wire naman ang pinagmulan. Bandang alas 4 ng hapon, may sunog na naman po sa area ng Minalabak wherein isa pong bahay sa Zone 4 Minalabak ang nasunog dahil po sa Minalabak Hubo, Minalabak Hubo. So, yung bahay niya kasi nung nakaraang araw wala siyang kuryente. Bali naputulan siya. Ang ginawa niya, nag-usap yata sa kapitbahay na kung pwede siyang magkabit ng extension wire galing sa kabila. Bali pumayag naman yung kapitbahay niya. Pero yung ginamit niyang extension wire papunta sa bahay niya, niload niya ng iba-ibang klaseng mga appliances. Kaya yun ang cause ng dahil sa overheated, overload ng extension wire. Kaya nasunog yung bahay niya. Wala namang nasaktan sa insidente habang inaalam pa ang kabuuang halaga ng pinsalang iniwan at sunog. Ang Bureau of Fire Protection po ay nakikiusap sa tagal na ng panahon na ang kahandaan sa sunog ay hindi nagsisimula sa amin. Nagsisimula po sa kabahayan. Yun, sa karamihan po ng ginawa namin Upland Ligtas na Pamayanan Survey, yun po ang nakikita namin dahilan, yung mga electrical wires na hindi tama, hindi angkop para gamitin. So nakikiusap po kami, maliban po sa kagandahan o good housekeeping ng iyong bahay, kailangan po nating panatilihin ang inspeksyon, ang pag-aalaga sa ating mga electrical appliances and wirings, tapos yung mga practices natin sa kusina. Kasi po yun talagang pinaka, at mag-ingat din po tayo sa mga practices ng mga bata na naglalaro ng posporo at kandila. Jan Amador, CSN.